Good morning! Gutom na? Ha? Gutom na ang baby Bagwis? Mga sinag, kinukunan ko si Bagwis ng ng pagkain. Kasi may stock pa mga daga dyan. Ayun, pumasok sa sako, yung maliit lang. Tamang-tama kasi mga kasinag, ngayong umaga, bumisita dito si Bagwis. Ayun mga kasinag, oh. Gutom na gutom na. Bagwis! Hmm. Binungaw ko na yung daga mga kasinag kasi nga walang place na pag alpasan ko. Kasi doon sa palayan mga kasinag may mga tubig. Kaya dito ka lang inano yung daga ibinigay. Day maniling. Magwis! Ah. Ah. Patok ko dito. Kaya na. Sige, baba na dyan. Opo, baba na. Baba na yan. Sige na. At pag naubos mo, bibigyan pa kita. Sige na, baba na. Opo. Baba na. Ito yung pagkain mo. Ito Ito, dali na. Sige na, baba na dyan. Ha? Kahapon mga kasinag, hindi umuwi ito si Bagwis. Kaya gutom na gutom na. Maghapon yung kahapon hindi kumain. Opo. Sige na, baba na. Baba na dyan. Ito, pagkain mo. Wala na. Wala na. Maliit. Ha? Naliliit ang karita. Halika na. Halika na. Ito. Sige na. Ang gusto, ibigay ko pa sa'yo dyan. Ha? Ibigay ko pa sa'yo dyan. Opo. Ayan mga sinag, good morning. Sa lahat po natin mga viewers, shoutout po sa inyo. Good morning sa mga viewers, shoutout pala kay Herbert. Yan, mga supporters si Bagwis. Herbert, Lin, Wahing, shoutout. Bamboo Manalak, medyo mahina yata signal ko. Bert Ebrun, Lito Morales, Magdalena San Jose. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout pala kay Swillerdon, Red Tungol. Ayan, si Bagwis mga kasinan. Ayan Louis Pastor Miyog.
Bagwis! Buhay na daga ang gusto nito. Daw, kukunan ko ng buhay na daga. Okay. Bagwis! Ay buhay na daga dito. Ayan na. Ay buhay na daga dito. Halika. Nahaling si Kitoy sa kasikitay. Ito si Pitoy, oh. Bagwis! Bagwis, Shoutout mo si mga ano. Sana mag-shoutout. Ito na, ito na. Halika, ito. Ito, buhay na daga na ito. Ito, buhay na daga na. Halika. Ito. Ito ang gusto mo, buhay? Ha? Ayan, nagkakupi-kupi na yung kulungan. Halika, baba ka dito, dit. Kukunan kita ng buhay na daga. Ayaw yata mga kasinag ng patay na daga. Gusto yata ay buhay. Kasi maliit na daga yung nandyan eh. Buhay na daga lang ilang ang ibigay natin kay Bagwis. Alpasan natin yung palayang kahit medyo matubig. Ayaw yata ng ano eh. Patay. Ano? Gusto niyo rin ng daga? Ha? Kitay, kitay. Gusto niyo rin ng daga? Ha? Gusto niya? Ako tayong daga na buhay. Buhay na daga ang gusto ni Bagwis. Ayaw ng patay. Labas, labas yan. Labas na, labas. Labas, isa lang. Sige. Labas na. Labas, labas, labas. Labas. Ayaw mga lumabas, Bagwis. Ayaw lumabas ng daga. Labas na. Hindi natin lumabas. Labas na. Sige na. Isa lang. Labas na. Kakain na si Bagwis. Bagwis, ayaw lumabas. Takot sa iyo. Takot ang daga. Sundutan mo na lang kahoy. Wala yung pa ako pag sinit dito na. Makakalabas lalo lang. Ayun, yun, meron na. Ayun. Okay. Nakakita tayo ng isa. Bagwis. Kaya para
ano yata ni Pitoy ito kagabi, huwag ka kupi-kupi. Hindi ka wala yung mga daga. Nasa yung laki nito. Opo, kakain na yan, kakain na. Saglit lang. Ilalak ko lang ito. Para hindi makawala yung mga pagkain mo. Ayun, kakupi-kupi na yun. Hindi ko alam kung sa'yo yung aso kung si Pitoy ang nagkupi talaga nito. Balian ko ng paa. Kasi maliit lang yung space dito mga kasinag eh, kaya mabalian natin paa itong daga. Itago natin itong marami para hindi makita ni Bagwis. Nagsunod. Ha? Nagsunod. Sino? Bagwis, oh. Nalilito na naman. Aba, ayan ah. Ayan ah, yan. O, habulin mo. Sige, habulin. Okay. Buhay na daga pa lang gusto mga kasinag, ayaw ng patay. Dahil na may mga nagpapa-shoutout na. Ano mo na yan? Dito lang itong patay na daga na yan, oh. Hindi naman makakain ng Bagwis yan. Wala tatigyan na kung sa ina nagtapos sa bago. Ayan, nasa mga viewers po natin, shoutout pala kay Jelin Taktas, Richard Santos, shoutout, Ruel Samurtin, from Bataan, shoutout po. Anan Lipata, shoutout. Pasensya na kayo mga kasinag ha. Hindi ko makita masyado eh. Shoutout pala kay Jun Torino Channel, Tony Usma, from Pulangi Albay. Shoutout pala kay Sandico, shoutout po. Ka Bruno TV, good morning. Shoutout pala kay Dan Ramos. Ayan na, umalis na si Bagwis, iniwan na tayo. Ayun. Tingnan natin kung abot doon ang ating wifi.
Nasaan si Bagwis dito? Ano, wala na. Wala na si Bagwis mga kasinag. Nilayasan na tayo. Ayun. Hindi ko makita kung saan puno nakadapo. Asan na yun? Hindi ko makita eh. Pumasok yata sa loob ng nipaan. Hindi ko makita mga kasinag si Bagwis kung nasaan. Ayun. Ayun pala sa itaas ng puno ng niyog. Yung niyog na mababa. Kaso lang may ano ang ano. Sikat ng araw. Kainin mo na yan. Ayun naman mga kasinag. Oh, Bagwis. Dala na yung kanyang pagkain. Ayan oh. Shoutout pala kay Ernie Sopinya. Good morning po. Birds. Shoutout. Shoutout pala kay Sally Yu, watching from Canada. Shoutout pala kay Coin88. Maraming salamat po sa suporta, idol. Good morning. Shoutout pala kay Monet Rodel. Kain na ni Bagwis. Ayun mga kasinag, hanggang dito lang ang ating live. Ano?
Nawawala ang ating signal. Yung nabot ng wifi. Wala. Alis sa kamay.